kapatid ko. Tapos Magandaya at ngayon nito tayo sa harapan ng school. Yan. Pasensya kung maingay dahil nasa labas tayo at first time ko itong ginawa. Wala tayo sa loob ng kwarto ko at nasa labas. As in labas. Ayun po. So ngayon may binigyan ako ng 1,500 pesos ng aking mother para sa birthday celebration ng lolo ko para bukas. Then so, yun. Surprise birthday party yun. Kasi nga po, hindi alam ng lolo ko na maghanda. Kasi, yung sabi niya sa amin is, ay niya maghanda. Pero, siyempre, maghanda pa rin kami dahil kaarawan niya yun. So, balak namin, yung 1.5, kailangan may ulam, may, ano ba? Hindi talaga ako pag nasa labas ako na nag-vlog. So, may ulam, meron dapat cake, ganun yung more on ulam dapat ganoon. Kasi nga po, is sa gabi namin siya gaganapin. So, let's try na bumili ng chicken, adobo, cake. Yun pala, bali bumili na ako ng cake kanina. Bali, nagkahalaga rin 378 pesos sa Goldilocks. Baka naman doon, dapat na rin birthday ko. Baka naman, pwede naman yan, di ba? So, yun. So, 1.5 yung budget na yung 300 at 378. Oh my God. Ay, tuloy-tuloy. So, meron pa tayong 1,100. Basta, 1,100. Sabi na natin 1,100. So, yun. So, mamaya ulit at i-upload ko kayo. Ang area ng tricycle. Minsan ako sumasakay at ito, blanco. Konting tricycle lang. So, nasa grocery tayo. At namimili ng juice at ice cream. So, iniwan ko yung dala ko dun sa labas. So, let's go. Punta tayo sa cashier. Mahabang pila. Ayan, kapatid ko. Guys, it's day 2 again. So ngayon, bababa na ako at kagising ko lang. Kaya ito yung mukha ko. Maliligo na ako dahil punta lang ako sa bayan. So, bye. Hi guys. Skandalos ang mga pusa. Okay, ikaw yun! Skandalos! Tot. Yun ang pusa! Labas na tayo! Kain na tayo! Gutom na ako! Natin nila. Gutom na ako! Kain na tayo, Sirin! Mag-hi ka, Sirin! Hi ka! Video! Bread, lumpiang gulay at Shanghai na bangus, yung cake, Goldilocks, cupcake, soft drinks and wine. Kaya na namin yung my birthday. Tagal-tagal. Stop na ang aking bulate.
ko dahil makilawat ko naman dahil labit na nato. Inasupa, anong na nga to? Tara lang yung laki. Smile! Namiss kayo eh. Hindi mo sa'yo, namiss kayo. Mamiss nila laki. Miss nila. Sa kulang si Paksir ko naman dahil labit na nato. Hanggang taray, kinay na kanayo kayo lang kasi. Ganong tanan mananong na yung kayo. Makasal! Thank you! Happy birthday to you! Ako kayo eh! Laki na kayo! Sumi, ate!